Ngayong hapon, replay ni replay. Sana. Take two. Ngayong hapon ni mga boss. Kung ito, sakit kalawasan. Kabukugan. Maabot, paminaw mo naabot sa bukog yung mga kan. Wala ko. Sulod sa sulod. Ang lagi sa paminaw ni mo. Nasa ilalong yun. Ano sa pag yun? Mata. Sakit mata, ulo, anak. Di po katulog. Lama. Makatulog pero dugay. Pero lagi inom ko ang hindi na sa mga patulog ani. Nya kabuhi pod. Kubo ro ano ni? Sige. So ayan, so asa ka itong address sa playa no? Ayan, so shout out sa taga Playa Digo City. Kumusta na mo? No, kumusta na? Happy araw ng Digos City. Ayan. So shout out sa taga Playa Digo City. Nya shout out po sa ko ang mga subscribers, sa akong followers, shout out sa akong mga viewers. Maraming salamat sa inyong suporta sa pag-subscribe. Sa ako ang maraming salamat. Of course, ako ang mga viewers. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention United States, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Cambodia, Saudi Arabia, of India. Thank you so much. Of course, ang Australia. Yeah. Siyempre, number one, maraming salamat. Ang Pilipinas, maraming salamat sa inyong suporta. Pilipinas number one, no? Sa karon pa lang naka-upload sa akong YouTube, pwede mo ma-subscribe, no? Para updated mo sa akong ginahilot. Pwede mo like, pwede po mo share para daghan ang masayod o basig na pa'y mga nangitag magpahilot nga kanang pitong hangtod karon wala gihapon mamaayo basig makatabang ta. Pwede mo comment sa akong YouTube, no? Kung saan yung ginapamati, no? Nga ginalagdala-dala gyapon ninyo. Kung ganahan mo mag-friend na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o Eric Hilot ang traditional. Ayan, so maghilot ako guys, tanawa ko ninyo ha. Samtang maghilot ha. Atong tabangan si Sir, no? Shout out sa taga Playa Digo City. Ayan. Saan ka na kamay mo? Oh. Ha? Tingit kayo. Alas 5 po. Pero kamay mo? Ano, okay ka na? Ito na po na ulit. Umot mag-ayo. Nagkaumod ba? Wala na, natanggal mo ng lock. Ako na nang panalo. Oh. Ito na pangalan mo? Ruel?
ka na siya. Sunod ka no, niya magkasagdan lang nimo. Ugat ka naglawas na. Ngayon, kung lawas ka na Ha? lagi kung lawas ka na, kung lawas ka Ang dami kita nga kondisyon ta, di ba? Lagi tayo manipos ng murder yung bukot ka ba? Yung lamit na lang, higda na sa ta. Higda na yung mga bukot mo. Alay na doon nalawas anak ko, sa bukot na tayo. Layo po yung lawas mo. Pundo ka ko, brother. Sarinig ko, pundo, nagsiyo ko, sakit. Ano ba ito? Pero, tayo sa yala. Nakuha na yun sa bus, tapok may gina. Tapo ka. Ganang bang nabot na nga sa finishing line na yun ba? Ang murag ko na yun. Hindi man finishing line, but hapit na yun ba? Ang grabe nga panood ka na iniginhawa na masakit kay Dugan. Sakit po ng gusok. Okay, good. Oh, layo. Ano yung mga panood yun nga klaro? Kaya ka tag... Kasi ano? Gani, sakit mo kung gusok. Oo, wala ko ah. Okay, hinayin lang po na maginhawa. No? Klarong panood. Yung kahit ay sa kontok ba? Ito, ano ito? Ha? Ito ba yung ito ba yung Asa na yung katambas mo. Ito nga, ito. Hello? Berapa anak cute. Mustami. Ano pa taga ng ilog mo? Ha? Okay. Tawag ka na daw. Sige, sinulan. Tingog mo. Tingog mo ko. Oh, Ember, yan ba?
natulog. Uy, nagkaon pa. Tuwa daw. Tuhay na. Tuwa daw si Lola. Ha? The darkness. Sada sila Oh? Tulog na? Sino pumagal tukli? Ito, ito. Saan na, grabe po sa'yo. 5 pa, tuhog na. Ang mga tao niya. Kapoy na. Nag-school ka? School ka? Asa dyan si Papa Angel dyan? Oh, kasi yung ba nagtulog? Sa'yo ang ba nagtulog? Ano naman? Ulit tagay? Ha? Nagkaon na ka? Ate, sa'yo ba? Wala ka mo lang dito? Sundan na yung hapit ng mga malalagi ito. Ako, Japan, pre. Oh, Japan, Australia, Kilo. Kita bang taga-digos, no? Kasi daw sila natulog daw, tanaw daw. Awa daw kung natulog pa sila. Tulog po. Oh, Ha? tulog yun. Ilan mo, ha? Sa'yo pa. Nag-away sila? Nag-away? Nag-away sila? Nag-away? Si Mama Gang, si Papa Angel, nag-away? Wala. Wala? Sa'yo mga natulog si Papa Angel. Wala tagay? Kabar sa madra ka. Asa na ka? Wala tagay? Ah, kane-kane? Naigos ba to? Wala daw, wala tagay Papa Angel. Mura mag-bumba ka. Ha? Nagawa po nagkabang. Asa ba si Ben? Asa ba si Ben? Ito, yun mo. Wala silang balay? Dali sa'yo na matulog si Papa Angel. Tapoy? Ako yung trabaho. Ha? Cellphone? Mga gang? Tapoy? Hindi, magkaon na yun. Mag-ay na lang, magkaon. Ang anak. Hello, oy, di. Mag-sleep na ka? Wala.
Bye-bye, Meng. Abay daw, ikong dada. Uy, ang magigutong. Nag-away. Sa'yo ba ang tao na eh? Oh, Okay, man? Diba ka mainom? wala ka lang po. Ito, bilang ito, ano ako yun? Oh. Ulit buktan. A Sprite. Ulit stop. Ay, stop. Naman ito, nag-deliver dito ako. Boss, nakapalit yung boss. Wala na dyan, boss. Kanina lang nabili beer. Beer na lang, boss. Wala ko dito, boss. Ay, man yung beer, boss. Butang yung kasukal. Mauli pa ito. Tawagod ang barangay Sunwang. Araw ng Tigos, Lutya. Pero nasa ko tayo. Atong kuwan. Ngapon na dito. Ano? Ha? Dili man mga pilang Muslim na. Kaya musulusot, dili na lang musulusot. Sumon ba yan ba? Oh, dili, sumon. Mukhang araw na. So, libre eleksyon. Ay, kaya na. Bakit ba? Mark. Atong mukaon. Ha? Noy? Noy? Ato din sa una nga. Namalit may buntag. Pag ako lain. Libre magkaon. Linya lang ka. Ni kaon ni mo 25 minutes ang kaon. Tapos ang kaon na ba to? Ha? Di makaya. Wapay 10 minutes po wala na. Bigli na. Walay man kay tagaan ka sobra kilo ihatag. Ha? Gani, yung maurot pa daw balik. Hindi pwede uli. Ha?
Dili, kung di ka kahurot, ilabay. Pero kung makahurot ka, tugagan. Lalima po ka 1 kilo. Hindi ang pasabot ba? Di na tubig. Matag uli ka. Dili. Bawal mo gawas. Kaunon sulod. Hindi na ilabay. Pwede mo ilabay. Na may basuran sa sulod po. Hindi gawas. Inspeksyonan ay. Ay, pwede mo ilabay. Naganito yung nagdala nga gibaraw. Ma'am, kauna lang ma'am. Kaya ang sabot rin, kaunon. Dili dadon. Balik, magbalik-balik ka, boss. Kasi kauna lang. Dili, greenhouse ba? Kami nili man tayo mga sulupin. Pero, Nabuan ang sila. naguan lagi. Pero katong natin nagdala nga kiyana, nag-display. Sige na, nagdala sa gawas, boss. Oh, yeah. Hindi, nakaon. Oh, tama. Ha? Dili pwede greenhouse. Umukaon ka, bahala. Pila ka kilo, mukaon na, boss. Alag. Basta kay libre. Sulod lang. Kung mapalit ka, pwede. Na. Pwede po palit, ma'am.